Hello everyone, Amel Diaries here. So today's video, I'm going to show you on how to make the pita bread and what are those ingredients. Actually, my sister-in-law is the one who made this pita bread and the one who filmed this is my husband because my husband told me that they're going to cook shawarma. So, ang sabi ko, i-video ninyo para meron din naman akong content. O, diba? When it comes to shawarma kasi, isa sa importanteng ingredients is the bread. This is kinda confusing because this flatbread comes in many names. You can call it naan bread, pita bread, or chapati. Hindi tayo makakagawa ng shawarma kung walang pita bread. Paano ba gumawa ng pita bread at ano-ano ang mga ingredients? Kaya, panoorin ninyo ito. Huwag mo sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman magasigurado. Matagal na panahon nakitang balak tanongin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba ba ang iyong pangalan? Para bang ang hirap mong hawakan? Wala nang akong ibang hahangarin. Laking pasasalamat na ika'y sa'kin dumating. At hindi ka babaliwalain. Magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mapakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. handa nang nahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba? Ang tanging hawak-hawak ko. At kahit anong gawin, limutin ka. Hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say. Cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin, napapagod na ko. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Alam mo bang hinahanap kita araw-araw? Gabi-gabi ako hindi mapakali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. Dahan nang nahulog, hindi ko na malayan. Ikaw pala, ikaw na nga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging larawan mo na lamang ba? Ang tanging hawak-hawak ko. At kahit anong gawin, limutin ka. Hindi malis sa isip ko. Kasi di ko na matiis, love. Dahan-dahan kitang nami-miss, love.
Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. I don't know what to do, or even I'm gonna say, cause every time na nariyan ka, ako'y napapraning. Di na makagalaw sa kinatatayuan. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y tumitigil. Huwag mo sanang iisipin napapagod na ako. Di ako apurado, pero sa'yo ano ba? Gusto ko lang naman makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin, may pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin, bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang amo ng iyong mukha sa first look, nung una kitang makita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para bang ang hirap mong hawakan. Wala nang akong ibang hahangarin, laking pasasalamat na ika'y sa'king dumating. At hindi ka babaliwalain, magkasama lang kita, yun lang ang aking hiling. Cause ilang araw ka nang hindi dumadalaw, alam mo bang hinahanap kita araw-araw. Gabi-gabi ako hindi mapakali, inaalala ko ang mga bawat sandali. nang nahulog